Good morning. We're now in South Korea. Yesterday we were in Starbucks, and then one guy there told me that your girlfriend is beautiful and cool. Then I answered, no. And then he laughed. Balik nga tayo dun. Ito po yun. Diba? Hindi ko po alam. Ito yun. Kung saan man yan. Hindi na yata ito eh. Bagyo na ito eh. Maraming mga pintuan. Balik na tayo dun. Sa may kakananan. Daming si Washili. We went down me. Sushili, habisi. Wow. And there's so many people here. I know it's very, very cold here. Diba? English ko na. Kamsahamnida. Ito yung mga trees. Nakita niyo ba yung mga trees? Mga cherry blossoms. So we're here, and as you can see, there's so many trees here. Threes. Number threes. Ayan, sarap lamig. Oh, saan ang punta? Ay, not here. 감사합니다. Uy, wala pong damit na tayo ng ganun. Ang init lang. Gusto mo ba? Huwag ngayon, bukas na lang. Ayun, dito yata. Nagdadamit. Parang walang damit yung iba. Ah, kasi nandito yung ano, yung Oo nga, ang ganda oh. daming si Washili. Eh, saan ba sila ako nag-rent na? Ang daming rentahan eh. Ulam po ng cherry blossoms. So now we're going back to the train station. Lamig. Kamukha mo na si Drew. Si? Ha? Sino? Drew. Drew, yung kaklase ko, De Jesus. Drew De Jesus. Korean Temple. Ito pala yung library nila, ano, ni Goblin. Yung bento ko lang, Nicole. Sangjunggimira. Natutuwa lang banggitin. Kasi pangit pag limin mo ito. Sangjunggimira. Ano naman bus stops dito? Wala, ayun o. Ayun lang. Hindi pa na, try natin mag-bus. Huwag ngayon. Baka maligaw tayo. Huwag ngayon. Bukas na lang. Tapos bukas wag ngayon. Bukas, ang galing naman ni Kuya. Tutulog.
Yari. Labinom naman tayo for tayo kain. Ano bibili mo? Wala akong makita. Ano to? Kulay black. Oreo churros. Gusto mo? Yo. Go. Ay, makahawi siguro yun. Protektado ang anak. Ayun no, mga ref magnet. Babalik ulit tayo dito ng Friday. Sige. Ayun mo yung umiikot. Gusto mo ba yan? Iya ka. Hindi nga, gusto mo. Hindi, sinasabi. Ayan ang dumpling. Ilan? Tatlo lang. Ano, gusto mo? Inom muna ta. Ay, walang tayo bibili inumin. Kain mo na. Para ano. Sige. E di 4. Para tig-2 tayo. The 5,001. Ayan, ano. Ayun, is din natin rin na. Ako ba na?